Good day everyone! Nandito na naman tayo sa isa na namang episode ng ating Boss TV. Okay, today's episode, ang topic po natin ay quadratic function. Okay, table of values and graph. So ano yung gagawin natin dito is we will going to represent quadratic function gamit ang table of values at ang graph. Okay? So, ma-identify natin kung quadratic function ba siya using the table of values or sa graph. Okay? Pero bago po yan, kindly, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, paki-subscribe po ang Boss TV and paki-like na rin po and share. Okay, let's start. Okay, quadratic function, these are functions that can be described by equations in the form of y is equals to ax squared plus bx plus c, where a, b, and c are real numbers and a is not equals to 0. So, katulad lang ito doon sa quadratic equation kasi, okay, so, doon lang sa quadratic equation, yung ginamit natin doon is ax squared plus bx plus c equals to 0. Dito, dalawang variable siya. Itong x, yung mga content dyan, yung may mga x, yung ganyan, yan yung tinatawag natin na independent variable. Okay? So, can stand alone siya. So, any value pwede siya. Tapos, ito namang y, ito naman yung dependent variable. Y dependent is kasi nakadepende lang siya sa value ng x natin dito. Okay? So, ito lang yung tatandaan natin ha. Same pa rin. Merong A, merong B, at C. Ang dapat lang natin hindi makalimutan dyan is dapat yung A is not equals to 0. Bakit? Kasi pag naging 0 yan, magiging linear function na yan siya. Hindi na yan quadratic. Okay, so how to represent quadratic function? So, yung unang gagamitin natin is yung table of values. Okay, table of values. So, ano ba yung table of values? So, meron tayo ditong dalawang pagmumukha ng table. Okay, yung isa, ito na naka-vertical itong isa. Ito siya, naka-vertical. Tapos, yung isa naman, naka-horizontal. Okay? So, yung forma lang niya yung magkaiba, pero pareho pa rin yan ng content. Okay? So, kung ma-observe mo, dito sa vertical, meron kang x at saka meron kang y. Okay. Ito siya. Etong mga value ng x, ikaw ang maglalagay nito. Ikaw. Kahit anong value ng gusto mo, pwede mong ilagay dyan. Pero, kung para mas madali yung gagawin mong pagsosolve dyan, para madali mong makuha yung quadratic function, dapat meron kang negative, meron kang 0, at saka meron ka ring positive. So, ito siya, ito yung mga good example. Mag-start ka sa negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, pwede mo rin yan paabutin ng 3. Depende na yan sa'yo. Okay? Tapos, itong mga value ng y, ito siya. Itong mga values ng y, magdedepende yan ngayon kasi isosolve mo yung given na function para makuha mo yung value ng y. Okay? Same din dito. Ikaw yung maglalagay. Yan siya. Ikaw yung maglalagay. Tapos, yung value ng nakalagay dito is f of x. This is just the same with y. Okay? So, pareho lang yan siya, f of x. Ang ibig sabihin po niyan is function, kaya ginawa siyang f. Pwede rin siya gawing g or h. Tapos yung x, yan yung mga value ng x yung nasa taas. Tapos, isosolve mo rin yung mga value dito. Yan. Isosolve mo yan. Okay, so meron tayo mga example dito. Okay. So, example number 1. So, we have y is equals to x squared plus 2x plus 1. Ang gagawin lang natin dito is we will prove na function ba ito siya, quadratic function, using table of values.
So, wala tayong ibang gagawin kundi gagawa lang tayo ng table. Okay? So, yung unang gagawin mo, ito. Ito siya. Makikita nyo, meron na siyang mga value. Again, yung sinabi ko kanina, yung constant lang dyan is yung value ng x. Yung mga value ng x lang. So, kung ma-observe mo, nag-start ako sa negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, and 3. Ito yung mga common na value na gagamitin natin. Okay? Tapos, ito namang mga values ng y, isosolve natin yan. Using itong equation na to. O yung function na yan. Yan. Isosolve natin. Okay. Let's start with this first coordinates. Okay. Magiging point na kasi yan. Ito yung x, meron kang y. Okay. So, paano nakuha yan? So, ito na yun siya. Yan. Paano nakuha yan? So, ayan siya. So, observe nyo, y is equals to x squared plus 2x minus 1. So, yung value ng x mo is negative 3. So, instead of x, isa-substitute mo ngayon yung negative 3. Ayan siya. So, negative 3 squared plus 2 times negative 3 minus 1. So, negative 3 squared is equals to positive 9. Tapos, 2 times negative 3 is negative 6. Then, minus 1. So, all in all, ang answer ng y mo is positive 2. Ayan. Same lang yung gagawin mo sa kasunod. O, ayan. Yan yung kasunod. Ito. Yan siya. Ito namang pangatlo. Ito yan. Ayan siya. Pang-apat. Ayan. Uulitin at uulit mo lang yan. Papalitan mo lang ng value yung x mo. Okay? Ito siya. Ayan. Tapos, ito. Ayan. Tapos, ito yung panghuli. Yan. Ngayon, paano mo madedetermine na function yan siya? Okay, paano mo yan ngayon madedetermine? Okay. Erase muna natin para mas klaro. Ayan. Okay. Paano mo ngayon madedetermine na function yan? Okay. Ganito lang. Titignan mo lang yung mga value ng y. Now, kung ma-observe mo, meron ka ditong 2, meron kang negative 1, meron kang negative 2. Diba yung pattern niya is pababa? Diba? Pababa. Yung positive 2, mas malaki sa negative 1. Tapos yung negative 1 naman, mas malaki sa negative 2. Diba? Pababa siya, no? So, negative 2 yung pinakamababa. Tapos, yung kasunod na value niya is negative 1 ulit. So, bumalik. Diba? Bumalik. Tapos, yung kasunod is positive 2. Yan. So, nakita nyo yung pattern niya. Yan. Ayan siya. Yan. Nakita nyo yung pattern. Pag bumalik yung value ng y natin, magkakapareho-pareho lang yan lahat. So, ibig sabihin, dito sa positive 2, eto dito, kung lalagyan mo dito ng negative 4, automatic, di mo na kailangang isosolve yan. Yung magiging value niyan, titignan mo lang yung sa kabila, which is 7. So, eto dito, 7 yan siya. Okay? Same din sa kasunod. So, kung pag mag-negative 5 ka, ibig sabihin, yung y mo is 14. Yan siya. So, saan siya bumalik? Dito sa negative 2. Ang tawag dito sa negative 2 na yan is yung turning point mo. Kasi yung graph, pag i-graph mo kasi yung quadratic function, yung magiging kalabasan yan is parabola. Okay? So, yung gagawin natin dito, ipapakita ko sa inyo yung graph. Ito yung pangalawa. Ayan. Yan yung mga value. Meron tayong graph dito sa baba. Ayan, i-graph natin. Titignan natin kung bumalik ba talaga. Okay. Let's start with negative 3 and 2. So, hahanapin mo lang yung negative 3 and 2, negative 3 and positive 2. So, ayan siya. Nandyan. Ayan. Ayan siya. Tapos, negative 2 and negative 1. So, negative 2 and negative 1. Andito. Ayan. Ayan siya. Tapos, negative 1 and negative 2. So, negative 1 and negative
Sorry. Erase lang natin. Erase lang natin. Okay. Sorry. Negative 1 pala. Sorry. Sandali lang. Okay. Negative 2 and negative 1. So, andito. Dito pala siya. Sorry. Tapos, ang kasunod is negative 1 and negative 2. So, andito. Ayan siya. Yo. 3 point na. Tapos, 0 and negative 1. Ito yung 0. Ito naman yung negative 1. So, nasa y-axis lang siya. Tapos, 1 and 2. 1 and 2. So, ayan. Ayan siya. So, dito, sige, ipagpatuloy natin. So, tapos na tayo sa 4. Ito. Yung kasunod niya is 2 and 7. 2 and 7. So, 2 and 7. So, andito yan. Tapos, 3 and 14. Wala mang 14. So, hanggang dyan lang tayo. Yung kanina, nakita natin na yung negative 4, di ba yung value niya is still 7. So, dito yan siya. Yan. Ayan, ang gagawin mo dyan, i-connect mo lang yung mga point na yan. Yan. I-connect lang natin yan. Ayan siya. So, yan yung magiging graph mo. Diba? So, meron siyang turning point. Ang turning point, ito dito. Anong value niyan? Anong value ng turning point mo? Ito. Negative 1 and negative 2. Okay? So, kung ma-observe mo, yung graph natin is a parabola. Therefore, yung given equation natin is a quadratic function. Okay, next. Example number 2. Okay, andito na tayo. F of x is equals to 2x squared minus 4x plus 4. Ayan siya. Okay. So, same lang yung gagawin natin. Gagawa tayo ng table. So, andito na siya. Meron akong na-solve dito. Ito na yung mga value. So, kayo na lang bahala magsulat nan. Yan siya. So, yan yung sinolve natin. So, yan siya. Okay. So, i-observe mo yung mga value ng y. So, kung titignan mo, negative 3, napakalaki ng f of x. Yung negative 2 is 20. Negative 1 is 10. Yung 0 is 4. Yung 1 ay 2. Tapos yung 2 is 4. Then yung 3 is 10. Okay. So, nandito. So, saan yung magiging turning point na? Meron kang dalawang 4. Meron ka ng dalawang 10. Ibig sabihin, yung nasa gitna, ito yung turning point niya. Okay? So, ibig sabihin, function siya kasi bumalik yung mga value niya left and right. Okay? So, i-graph natin. Okay, andito. I-graph natin dito. Okay. Hindi na lang natin i-graph yung napakalaking value. Yung mga maliliit lang. Okay? So, kanina, yung turning point natin is ito. 1 and 2. So, hahanapin natin yung 1 and 2. Positive 1 and positive 2. So, andito siya. Ayan. Nandyan siya. Tapos, yung katabi niya is 0 and positive 4. So, andito siya. Okay? Tapos, yung sa kabila is 2 and positive 4. So, andito siya. Ayan. Okay? So, kahit 3 point lang yan siya, 3 points, pwede mo nang ma-determine na parabola siya. Diba? Kung titignan nyo dyan, no? Pero para mas klaro, ilalagay natin yung dalawa pa. So, we have 3 and positive 10. 3, nandito yung 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan, dito sa dulo. Yan, andyan sa dulo. Tapos sa kabila is negative 1 and also positive 10. Ayan. So, i-connect mo lang yan. Ayan siya. Connect mo lang yan. Ayan. So, parabola siya. So, ibig sabihin, yung given na equation natin is a function.
Okay. Paano ba mag-determine ng function? Paano ba mag-determine ng function? Okay. Madedetermine natin na yung isang graph ay function using the vertical line test. From the word itself, vertical line. Meaning, gagawa ka ng isang linya pa vertical. So, meron naman yung mga grid lines. Gagamitin mo lang yung isang grid lines niya. For example, ito. Yan yung gagawin nating vertical line test. Ayan. Yan siya. Yan. Okay. Pag isang beses lang or isang point lang sa parabola yung dinaanan niya, ibig sabihin nun, function yan siya. So dito, ang dinaanan niya lang na point is 2 and 4. Yan. So isang point lang. So ibig sabihin, eto, yung given na equation natin is a function. So ganyan lang. Ganyan lang yung gagawin nyo. Okay. Thank you for watching and do not forget to subscribe and like our page, Boss TV. Okay? Thank you and good day everyone.